at gusto nyo pong turuan nyo kayo dito kung paano kumita kay Fortune Game mga idol. So sa commission settle naman, total commission natin na kinita dito is 8,449 pesos. At meron pa tayo dyang 7,000 pesos na available. Anytime pwede natin i-cash out yan mga idol, no? So, pwede natin yan i-cash out anytime. So, proceed tayo sa video natin mga idol para mas makita nyo kung paano nga ba manalo dito kay Animal World at mas ma-explain ko sa inyo kung paano gamitin yung tricks na sinasabi ko dito. So, kita-kits sa gameplay natin mga idol. Okay, so meron tayo ditong 1,831 pesos na puhunan mga idol at magbe-birds tayo kagad dyan. So, dagdagan natin yung 10 piso yan mga idol. So, dito kasi dalawa yung labasan. So, dito nag-birds ako. So, tamang-tama yung pasok natin dito mga idol. So, tignan natin kung mag-birds to mga idol, no? Pero para sa akin, parang sure win to. So, tignan natin. Okay, so peacock yung lumabas mga idol times 8 yan. So, win tayo dyan. 135 pesos yung naitaya natin dyan mga idol. So, win tayo ng 488 pesos dyan. So, 2,320 pesos na yung pera natin. So, kung napapansin nyo, dalawahan yung labasan dito mga idol. Kaya mag-walk animals tayo dito. So, same bet parang tayo. Same bet tayo dyan. So, 135 sa times 6 and then tag 115 pesos sa times 8 and then times 12. So, tignan natin kung tatama tayo dito. So, ayun mukhang panda. So, ayun panda times 8 mga idol. So, nakatay tayo dyan ng 115 pesos. So, dalawang panalo na tayo mga idol, no? 2-0 tayo dyan. So, 413 pesos yung win natin sa larong yan. Okay, so dito tignan natin kung mag-walk animals pa to mga idol. So, walk animals tayo dito kasi nga yung system flow na ginagamit dito is yung dalawahang pattern. Okay? So, kung napapansin nyo naman, dalawahang pattern yan. So, dito mag-walk animals tayo which is stands for green. Okay? So, tignan natin. So, ayun, win pa rin tayo mga idol. Rabbit times 6 yung lumabas. So, 3-0 tayo mga idol. No? So, nakataya tayo dyan ng 155 pesos. So, dinagdagan natin ng 20 pesos yung bawat taya natin doon. So, yung pera natin is 3,081 na, okay? So, dito mag-birds tayo mga idol kasi nga alternate yung dalawang patong yung labas, okay? So, tapos na kasi yung dalawang green. So, magdadalawang violet na tayo dito. So, which is bird, okay? So, tignan natin kung mag-birds to mga idol. So, ayun, swallow, lumabas, times 6 yan mga idol at nakataya tayo dyan ng 135 pesos. So, magkano yung panalo natin dyan, tignan natin. So, 310 pesos yung win natin sa larong yun mga idol. So, 3,392 pesos na yung panalo natin. So, dito mag-birds ulit tayo. So, wag tayo hiwalay sa system flow. So, ano man mangyari dyan, stick tayo sa pattern na yan, okay? So, tignan natin kung matatama yan mga idol. So, walang kaba kahit nag-break yan mga lods kasi win naman tayo sa mga previous result natin dito. So, 3-0 na tayo mga idol. No? Tignan natin kung mag-birds. So, ayun, nag-shark times 24. So, sayang hindi tayo nakataya sa shark, no? So, nakalagpas sa atin yung sayang. So, times 24 sana yan mga idol. So, lose tayo din ng 560 pesos. So, okay lang yan. Tignan natin dito kung mag-birds pa to mga idol. So, birds pa rin ako dyan kasi nga dalawahan pa rin yung dalawang patong pa rin yung labasan ng system dito. Okay? So, sabay tayo sa system flow mga idol. Pero, possible na rin ito mag-alternate pattern. So, which is palitan yung labas ng walking animals and then birds. So, tignan natin mga idol, no? So, ayun, nag-birds pa nga. So, swallow times 6 yan mga idol. So, win tayo dyan. Nakataya tayo dyan ng 155 pesos. So, sobrang haba ng dalawahang patong mga idol. So, 5 ano na yan. Bali, 10 na yan mga idol, no? 2, 4, 6, 8, 10. Tama, 10. So, 5 ulit na. So, dito mag-walk animals tayo mga lads. So, tignan natin. So, win streak tayo mga idol, no? So, natalo lang tayo sa shark, okay? So, sobrang solid. Dalawahang patong yung labasan. So, system flow pa rin tayo mga idol. So, isa kasi ito sa mga paborito kong labas dito, mga result dito mga idol, no? So, ito mukhang mag-alternate na to mga idol. Okay, pumatong. Okay, pumatong pala siya mga lods, no? So, ayan, tignan natin yan. So, lose tayo ng 480 pesos dyan. Pero okay lang yan mga lods, no? Tignan natin. So, next bet tayo mga idol. So, dito mag-birds tayo kasi nga merong mahabang apat na violet doon.
So, Violet is bird, okay? Okay, set. Tingnan natin kung gagayahin niya yan. Okay, so mukhang di niya ginaya mga idol. So, ibig sabihin may gagawin siyang pattern dito. So, okay lang yan. So, lose tayo doon. So, dalawang talo na tayo mga idol, no? So, tignan natin mga idol. Okay, so next bet tayo dito mga lads. Okay, so dito, mag-birds pa rin tayo dyan. So, mag-stick tayo sa bird mga idol. So, tignan natin yan. Okay, malay natin mag-alternate pattern to. So, nag-alternate pattern ako mga idol, no? Okay, so pigeon times 8 yung lumabas. So, win tayo dyan. Nakataya tayo ng 115 pesos dyan mga idol. So, magkano yung panalo natin? 413 pesos. So, bawi agad natin yung unang talo natin kanina. Okay, so yung alternate pattern. So, tignan natin to. So, mag-walk animals tayo mga idol kasi alternate pattern. So, sa mga bago dyan, yung alternate pattern is yung palitan ng labasan ng walk animal tsaka yung bird. Okay? So, tignan natin mga idol. So, lagi nyo tignan yung mga past history dito tsaka yung mga latest result. So, dito yung latest result kasi is palitan ng labasan. So, makikita lumabas mga idol times 8 at tumama tayo dyan ng 115 pesos. So, magkano yung panalo natin? Tignan natin mga idol. So, 413 pesos ulit. So, goods na goods yan. So, ayun, kung napapansin nyo, nagpapalitan na ng labas mga idols. Dito mag-birds tayo dyan. So, ito sure win to mga idol, sure win to. Kasi meron na tayong mga confirmation, no? So, tatlong alternate na kasi yung lumabas. Ayan, kung napapansin nyo. So, tignan natin to mga idol. So, ito sure win to mga lads. So, ayun, peacock times 8. So, 115 ulit yung taya natin dyan. So, sobrang solid. Okay, so 413 pesos yung panalo natin doon. So, wag yung gagayahin yung taya ko pag maliit yung puhunan yung mga idol, no? So, dapat nakadepende rin kung magkano yung tatayaan nyo, nakadepende sa puhunan nyo. So, dito mag-walk animals tayo kasi alternate pattern yung flow ng system na sinasabayan natin. Okay? So, kakalabas lang kasi ng birds kaya possible mag-walk animals kasi nga system flow sinusundan natin which is alternate yung labasan ngayon. Okay? So, makikita yung set yung lumabas. So, win tayo dyan. So, 115 pesos yan mga idol. So, tignan natin kung magkano. So, 413 ulit. Grabe. Sunod-sunod na 413 pesos yung naipanalo natin dito. Okay, so next bet tayo mga lads. So, dito mag-birds tayo. So, tignan natin kung tatama pa rin to. Okay, tignan natin. So, baka mag-last bet tayo dito mga idol. And then, pahinga na tayo. So, mamaya na laruin ko ulit to. So, di ko muna tayo kaka-cash out. Mamaya na laruin natin ulit to. So, meron na tayong gagawin. So, peacock times 8 mga idol. So, tumama tayo. So, goods tayo dyan. At mamaya papalaguin pa natin to mga idol. Okay, so sana meron ka natutunan. So, sa alternate pattern tsaka sa mirror pattern na ginagawa ng system flow. Okay? So, ganyan lang kasimple yan mga idol. Kung napapansin nyo naman yung charting, sobrang haba ng alternate pattern. At saka nasundan kasi natin yung yung galawan ng system kanina ng dalawang patong. And then, nag-alternate pattern. So, sobrang haba niyan. Kung nasabayan nyo yan, sobrang good yan mga idol. So, kung napansin nyo, nasabayan natin yung halos lahat ng alternate pattern na yan, okay? So, yung mga latest results. Sana meron natutunan mga idol. Sobrang dali na naman gamitin tong tricks na to kung marunong talaga kayong mag-analyze sa pattern dito. So, lagi nyo lang tignan yung charting para makita nyo kung ano nga ba yung ginagawa ng system. So, sabayan nyo lagi yung flow niya, okay? So, comment nyo na lang Gcash number nyo mga idol and then mag-giveaways tayo next video. So, ganito na lang yung video natin mga idol. JM Tricks, salamat sa suporta. Peace out.